Ito ang ginagawa ko na Samsung top load automatic washing machine. Ayan. So ang problem niya, hindi siya nagde-drain ng water. So pag hindi nag-drain ng water, hindi siya ikot ang spin dry. So napalitan ko na yung kanyang drain motor. So ito yung pinalit ko. Ito yung defective na drain motor. So usually pag nasira yan, dinadamay niya rin na masira itong driver dito. So ito, so sira rin to. Usually triac yan. Yun. Or minsan ito naman yung unang nasisira, then dinadamay niya na masira yung drain motor. Dahil kapag nag-short dito, nakabatak na kagad yung drain motor. So yun, eventually masisira siya katagalan. So ito, pinalitan ko na siya. Ito ang pang substitute ko dito. So ito, surface mount siya. Nakahiga siya rin sa pinaka PCB. Then ito naman yung nakatayo. So yun yung aking pang substitute. Dami ko na nagagawa na board na ganyan ang aking diskarte. Kasi kapag hindi ma-discard ang technician, hindi niya magagawa. So kasama sa galing ng technician niya, marunong siyang mag-substitute ng mga piyesa. So I found out na sira rin pala yung resistor dito. So 620 ohms ang value niyan. Open din siya. Yan, gawin ko muna. So mamaya ako na ito. So hindi kailangan palitan yung board pag marunong mag-repair ng board yung technician. Gawin ko muna. Mamaya ako na ito.